3 taon na kami ni Rico. Pero habang tumatagal, parang nawawala na siya ng paki sa akin. Bakit ganun, Nessa? Uy, naan mo nga boses mo. Lahat nakatingin sa'yo. Wala akong pakialam. Tignan mo, magkaaway kami ngayon pero wala man lang kahit isang text. Hindi niya na ako mahal, Nessa. Hindi naman siguro, Carol. Teka, ayusin mo nga yung sarili mo. Bakit ba ako? Diyos ko, hindi. Ika nga. Mabaho pa hining ako. On a daily basis, hindi. Pero ngayon, amoy alak talaga bibig mo eh. Amoy alak? Kiss mo ako? Kiss mo ako? Ay, naku. Breath check. Tumigil ka nga. Hindi ako si Rico. Ano bang dapat kong gawin? Magpa-sexy ba ako? Mag-makeover? Hindi ka dapat nag-iisip ng ganyan. Wala kang dapat baguhin sa itsura mo. Okay ka. Sa totoo lang, hindi ka... Yak! Carol! Sa daan pa talaga! Nakakahiya ka! Lalo lang tayo tuloy pinagtitinginan. Sorry, hindi ko na napigilan. Naku, halika na nga. Tumayo ka dyan. Baka mag-viral ka pa mamaya. Lasing girl on the loose. Ayos ka na ba? Oo, okay na. Gusto mo pa ng mami? Hindi na. Naimasmasa na ako. Ay, naku. Next time, Nessa, huwag mo na akong hayaang uminom ng ganun karami. Excuse me? Ako pa may kasalanan ah. Sabi mo, konti lang iinumin mo. Tapos ano? Nakijoin ka pa sa kabilang table. Nakakahiya tuloy. Oh, di nahiya ka ngayon. Oh, ano na naman bang drama nyo ni Rico ha? Nag-away kami kasi spoiler daw ako. Kasi kinuwento ko sa kanya yung story ng movie na hindi pa niya napapanood. Ha? Yun lang? Oo. Nasa mall kami kumakain. Hindi ko naman alam na hindi pa niya napapanood. 2020 pa yun eh. Na-spoil ko lang, nagalit. Nag-walk out. Ako pa nagbayad ng lahat ng in-order namin. Grabe. Dahil lang doon? Kasalanan ko rin naman. Ang daldal ko kasi. Ayan na naman. Sinisisi mo sarili mo. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya nagme-message. Ay naku, lagi na lang ganyan si Rico sa'yo. Pero kapag siya ang nagkamali, mabilis mo siyang pinapatawad. Kinukonsinti mo din kasi. Kasi, hindi ako marunong magtanim ng sama ng loob. Baka pag nagtampo ko ng matagal, hindi na ako suyuin. Doon mo malalaman kung mahal ka talaga ng isang tao. Basta ako, mahal na mahal ko si Rico. Ewan ko sa'yo. Hindi ko alam kung bakit nagtitiis ka pa dyan sa lalaking yan eh. Ayan! Ikaw na naman kontrabida sa love life ko. Tuwing nagkakajowa ako, lagi ako ang may problema. Ikaw yata mala sa pakikipagrelasyon ko. Ako pa sinisi. Ako nga tong takbuhan mo kapag umiiyak ka na eh. Oo na. Thank you ha. Buti na lang nandyan ka palagi. Paano na lang kung wala ka? Siguro nabaliw na ako. Kung di ka lang malakas sa akin, matagal na kitang pinabayaan. Buti na lang wala ka pang jowa, no? Kung meron na, baka huyo na din ako sa'yo. Ay, oo nga. Pasalamat ka na lang talaga. Dear love, oo, wala pa akong nagiging jowa dahil may isang tao na matagal ko nang iniingatan sa puso ko. Si Carol. Pero wala siyang kaide-ideya. Siguro, ito rin ang dahilan kung bakit hindi ko kayang buksan ang sarili ko sa iba. Dahil sa kanya. Matagal na kaming magkaibigan. Hindi ko na namalayan na unti-unti na pala akong nahulog. Lalo na sa tuwing lumalapit siya sa akin kapag may dinadalang problema. Imbis na mainis, mas lalo ko siyang nakikilala. Mas lalo kong nararamdaman ang pagnanais na alagaan siya. Ngunit hanggang dito na lang ang kaya kong ipakita. Dahil alam kong hanggang pagkakaibigan lang ang tingin niya sa akin. At ayokong masira ang anumang bagay na meron kami ngayon. Kaya sapat na sa akin ang makita siyang masaya. Kahit sa piling pa ng iba. Pero tao lang ako. Hindi ko maiwasang mainis.
Lalo na kapag nakikita ko siyang nasasaktan. Hindi na nga ako ang dahilan ng kanyang mga ngiti. Ako pa ang nagiging saksi sa kanyang pagluha. OMG! Ang ganda ng movie. Parang gusto ko ulit panoorin. Carol, Yes? aminin mo nga sa akin, bakit bigla mo akong niyaya manood ng sine? Ano nga aminin? Gusto ko lang panoorin to. With you! With me? Naka-ready na yung ticket tapos 30 minutes before the show ka lang tumawag? Surprise? Carol, ang tagal na nating magkaibigan. Kilalang kilala na kita. Ngayon ka pa ba magsisinungaling sa akin? Oo na. Si Rico kasi. Bad trip na naman. Si Rico pala. Oh, ano na namang pinuputok ng butsi ng boyfriend mo? Ewan ko ba? Nasabi wala raw siya sa mood. Hindi ko alam kung bakit. Baka plano naman tong date na to. Sagot mo pa sana lahat. Oo. Ano ka ba naman, Carol? Nung nagpaulan ng katangahan, parang sinalo mo lahat. Hoy ha! Pambawi ko sana dun sa pagsaspoil ko ng movie. Ayaw niya naman. Kaya ikaw na lang sinama ko. Oh, tapos, ikaw na naman ang susuyo dun sa mokong na yon. Ano pa nga ba? May choice ba ako? Kapag hindi ako nag-effort, mas lalo kaming hindi magkakaayos. Ano namang mawawala sa'yo kung hindi kayo magkakaayos? Hayaan mo na. Nag-enjoy ka naman sa movie date natin, di ba? Oo, nag-enjoy ako. Pero sana next time, magkita tayo hindi dahil may problema ka, kundi dahil masaya ka. Hayaan mo na. Umaasa pa rin ako na magbabago si Rico. Kailangan lang ng time. Magmamature din siya. Ang dapat dyan, tinuturuan ng leksyon. Nessa, alam mo bang totoong definisyon ng pagmamahal? Yun yung may malawak na pangunawa. Tanggapin mo ang partner mo kahit anong ugali niya. Handa kang mag-adjust para sa kanya. Ganun ang pagmamahal. Walang sumbatan. Walang hintayan ng kapalit. Ikaw kasi hindi mo pa nararanasan. No offense, Nessa, pero maiintindihan mo rin ako kapag dumating na ang the one mo. Yun ang akala ni Carol. Pero ako, alam ko, higit sa mga salita, ang tunay na definisyon ng pagmamahal. Alam ko ang ibig sabihin ng paghihintay, ang magtiis, ang magpakumbaba, ang manatili hanggang sa dumating ang araw na matutunan niyang makita ang tunay niyang halaga. Alam ko ang bigat ng salitang pangunawa dahil araw-araw yun ang pinipili ko. Ang unawain siya. Buong puso ko siyang tinatanggap kahit sa bawat pagkakataong nakikita kong buong-buo niyang ibinibigay ang sarili kay Rico. Kahit pa paulit-ulit niyang pinapatawad ang isang taong hindi naman karapat-dapat. Kaya nung sinabi ni Carol ang sarili niyang definisyon ng pagmamahal, doon ako nalinawan. Oo, mahal ko na siya sa kabila ng lahat at marahil dahil na rin sa lahat. Carol, sigurado ka ba na dito mo gustong pag-usapan? Oo naman! Bakit ba kasi? Ay nako, lasing ka na naman. Hindi na kita maintindihan. Lahat naman ginawa ko, Nessa. Pero iniwan pa rin ako ni Rico. Siguro may iba na siya. Kailangan kong malaman. Tulungan mo kung alamin ng totoo. Carol, hindi magandang ideya yan. Huwag kang magdesisyon ng nakainom ka. Kasi naman, wala man lang malinaw na dahilan. Hindi ko matanggap, Tessa! Kung ayaw na ni Rico, huwag mo nang ipilit ang sarili mo. Bakit nga? Hindi ko alam, Carol. Wala sa akin ang sagot. Pero may mga tanong talaga na kahit kailan, hindi mo na malalaman ang kasagutan. Bakit ba ako? Hindi nga. Bad blood ba ako? Hindi rin. Namuy alak ka lang. Kiss mo ako.
ayan. Bad breath ba ako? Hindi nga. Okay. Isa pa. Yung mas matagal. Carol. Dear love, pagkatapos ng halik na yon, tila tumigil ang mundo. Parang ako lang at si Carol ang natira. Ngunit kasabay nun ang bigat ng tanong. Gusto rin ba niya ako? O isang saglit, isang sandaling nilunod ng alak at lungkot. Sa loob-loob ko, alam kong hindi totoo. Mahina siya nun. At ako lang ang nakikita niyang pwedeng kapitan. Pwede sanang yun na ang simula ng matagal ko nang pinapangarap. Pero hindi ko sinamantala. Mas nangingibabaw ang sakit na pasan niya kaysa sa alinmang damdaming meron ako. Kaya kahit gaano ko siya kamahal, pinili kong lumayo. Alam kong mali ang nangyari. Kahit isang halik lang. Hindi ko pa rin dapat hinayaan. Pero nadala ako ng bugso ng damdamin. Mula nun, nangako ako sa sarili ko. Mas pipiliin kong alagaan siya bilang kaibigan. Kahit na masakit, kahit malayo. Sapagkat ang tunay na pagmamahal, marunong magpigil at marunong magparaya. Oh, may message galing kay Nessa. Haba naman. Carol. Alam kong hindi mo magugustuhan ang gagawin kong ito. Pero kailangan kong lumayo. Hindi ko kayang ipagwalang bahala ang halik na nangyari sa atin. Para sa'yo, baka wala lang yun, pero para sa akin, naging pag-asa yun. Pag-asa na baka kaya mo rin akong mahalin tulad ng pagmamahal ko sa'yo. Pero alam kong mali. Mahina ka nung gabing yun. Sugatan. At hindi tamang isipin kung totoo ang lahat. Kaya bago pa lumala, pinili kong dumistansya. Para makapag-heal ka mula sa sakit na iniwan ni Rico. Para hindi na rin ako makadagdag sa bigat ng puso mo. Kailangan ko ring mag-isip dahil hindi na biro itong nararamdaman ko. Ayokong masaktan at higit sa lahat, ayokong makasakit. Hanggang sa muli. Carol.